Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga may init na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Mga kasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre, kasama rin natin sa ating technical control ang aking nag-iisang co-pilot na, no? Ang ating sound engineer na si Dennis Palaganas. Good afternoon, Det. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Lunes, June 9, 2025. At syempre siguro no, marami ang nakatutok sa kanilang television o kaya sa kanilang mga smartphones dahil pinapanood nila yung ilang kaganapan ngayon dyan sa Senate of the Philippines. Dahil nga kaninang umaga no, ay talagang umugong na ang ilang minority leaders sa Senate ay magmo-move no, na mag-convene na ang mga natitirang senador ng 19th Congress of the Senate of the Philippines, no, para pag-usapan at i-present na yung mga articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. At kanina nga lang mga around 10 minutes ago, no, tama no, 10 minutes ago that no, natapos na yung speech ni Minority Floor Leader Senator Coco Pimentel at ni Senator Riza, Deputy Minority Leader Senator Riza Hontiveros. At syempre sa kanilang talumpati during the Chambers hearing, ano, minungkahi po ni Senator Coco Pimentel na suspindihin na ang legislative business ng Senado. Yun yung una,
no? At ang pangalawang sinabi ni Senator Pimentel na ang buong chamber consisting of the 24 senators ng 19th Congress ay dapat mag-convene na bilang isang impeachment court at this very moment, sabi niya. It was made very clear, no, at this very moment. Parang forthwith, ha. Siguro marami rin ang natuto, no, na ang ibig sabihin ng forthwith ay immediately, agad-agad, now na, ano pa ba ang mga pwedeng ASAP, as soon as possible, 'di ba? Kasi naging usapin niyang forthwith na yan dahil yan ang isa sa mga tinutukoy ni Senator Chis Escudero na parang malabo daw, Anyways, ang ikatlong ni-raise ni Senator Pimentel sa kanyang talumpati kanina lang, sinabi niya na ang Senate President, sa katauhan po ni Senate President Chis Escudero, ay dapat mag-take ng kanyang panunumpa o oath as the presiding officer ng impeachment court. At kasunod niyan, ang Senate President being the presiding officer of the impeachment court, sabi niya, ay dapat mag-administer ng oath naman sa lahat po ng miyembro ng Senate na nakadalo, no? Yung mga members ng 19th Congress. Lilinawin ko lang po, members of the 19th Congress. Itong mga senador ng 19th Congress, magtatapos po ang kanilang termino itong darating na June 30. No? So, ibig sabihin, may mga mawawala po dyan sa darating na 20th Congress, no? Sa ika-20 Kongreso ng Senate of the Philippines. Dahil may mga nag-graduate, may mga hindi pinalad, no? Gaya ni Senator Bong Revilla, hindi na siya makakabalik dyan, ano? Dahil hindi siya pinalad ng 2025 election. Okay, so magkaiba po yan, ha. Lagi nating isipin, ibang kaiba yung 19th Congress sa 20th Congress. Now, sumunod na iniling, no, ni Senator Pimentel, pagkatapos magtalumpati, pagkatapos mag-oath, no, ang mga members ng Senado, ang impeachment court, kinabibilangan ng mga senador at ng presiding officer na siyang Senate President din, ay patatawagin na po yung impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte, at babalang kasi na po yung kalendaryo para sa mga trial period, no? Yung calendar of activities, kumbaga, kung ano yung mga tatalakayin sa unang araw, ikalawang araw, ikatlong araw, mga ganon. At sinabi pa, hiniling din ni Senator Coco Pimentel, sa darating na June 10, bukas po yan, alas 2 ng hapon, the impeachment court shall call the impeachment case for the presentation and reading of the articles of impeachment by the panel of prosecutors. By the panel of prosecutors, yung mga prosecutors po ang magpipresenta ng articles of impeachment, no, sa harapan po ng impeachment court o nung 24 na senador, which is presided by the Senate President as the presiding officer of the impeachment court. Ngayon, sino ba yung mga panel of prosecutors naman? Sila po yung mga nagpila ng mga articles of impeachment o yung mga complaint, no? Yung mga reklamo, presentasyon ng mga reklamo kontra kay VP Sara Duterte, at doon na po magkakaroon ng writ of summons at ipapadala naman po yan doon po sa opisyal ng gobyerno na nasasakdal o nahaharap sa impeachment, who is Vice President Sara Duterte.
At yan naman po ay kinatigan ni Deputy Minority Floor Leader Senator Riza Ontiveros, no? At siya ay sumang-ayon po doon sa mga panukala na nilalaman ng talumpati ni Minority Floor Leader Senator Coco Pimentel. So yan abangan na natin yung mga susunod na kabanata dahil hindi na natin napanood kung ano yung sumunod pa, no? Dahil tayo ay magpo-programa na. Kamusta ba, Det? No? Inaprobahan ba? Nag-vote na ba sila? Wala pa, no? Wala pa? Naka-recess? Nag-break muna sila? Naka-onboard ka rin? Oo, kasi lahat ng taong bayan nakatutok din dyan, ano? Alam niyo mga kababayan, ito po yung articles of impeachment, ito po yung mga reklamo, no, ng mga prosecutors. Ito mga prosecutors ay binubuo po na mga miyembro, no, mga piling miyembro ng Kamara o yung House of Representatives, yung ating mga congressman o representatives mula sa ating mga distrito sa mga lalawigan. Sila po, meron po mga pinili na magiging miyembro ng panel of prosecutors. At hindi ko lang sure kung pwedeng kumuha ang panel of prosecutors ng mga prosecutors naman mula sa private practice. Pero ang kampo naman po ni Vice President Sara Duterte, no, meron na rin po sila mga in-issue na mga statement na sila po ay handa namang harapin ang anumang impeachment case na ibabato po sa kanila para mabigyan ng pagkakataon na depensahan naman ni Vice President Sara Duterte ang kanya pong sarili dyan po sa harap ng impeachment court. No? Kaya mapapansin nyo may mga base sa mga opinion, statements sa media at yung mga pagkilos ng ilang senador ng 19th Congress. Ginagamit ko po 19th Congress, don't misconstrue me. Yung iba po dyan ay pabor, yung iba hindi pabor, no, sa pagtuloy-tuloy na impeachment process. Pero kapuna-puna syempre si Senator Bongo, no, na isa pong staunch supporter at talagang kabahagi po, no, ng kampo ng mga Duterte, ay naniniwala, no, dapat ituloy yung impeachment, no, yung impeachment trial. At syempre naniniwala si Senator Bongo na ito ay pagkakataon para linisin ni VP Sara yung kanyang pangalan, dahil syempre masisira ang iyong kredibilidad kredibilidad at integridad bilang vice presidente, no? Kaya nais nila mag-push through na, no? Pero si Senator Bato ng 19th Congress ay hindi naman sang-ayon dito, no? Kasama niya sila Senator Robin Hood Padilla. At syempre yan po ay mga nakita natin, ano, base sa kanilang mga statements, no, sa media, sa social media. Pero narito na nga po, no, yung realidad at nagpahayag na nga po ang minority na diretso na, tuloy-tuloy na. Kasi supposedly ito po ay inumpisahan noong June 3. So yan po yung naunang pahayag po ni Senate President Cheese Escudero na uumpisahan itong impeachment trial noong June 3. Actually, tapos na nga po yung mga wardrobe na mga kurado Diba? Napansin nyo, no? Merong mga disenyo po kasi yan. Tapos na po yan. No? And it took them 4 months, no, para muling mag-convene dahil nagkaroon din ng recess o yung pahinga ng 19th Congress at ngayon nag-convene po sila ulit. Pero hindi naman sila kumpleto. Pero merong quorum, no? Kailangan lang naman may quorum o 2/3 ng August body ang present, including the presiding officer, which is the Senate President. Ayun na nga. At syempre, ngayon 4 na buwan na, kaya nainip na rin po, no, ang ilan pong senador dahil umaalingas-ngas na parang inuupuan na daw, no? Inuupuan na sa pansitan itong impeachment trial at tila mamamatay na lang ito, no? At umugong na nga nung isang linggo pa, no? May mga move daw
At inako naman ni Senator Bato de la Rosa yung plano sana na magpakalap ng pirma, no, na at nang i-dismiss na itong impeachment complaint against VP Sara. Yan yung dinivulge ni Senator Amy Marcos sa media. Kaya itong si Senator Amy Marcos, alam nyo, hindi rin natin maintindihan kung saan ang position din ito. Pero siyempre nakikita ninyo may mga malalaking kaganapan sa national government, ano? There is an uneasy yung mga tao ngayon sa matataas na kapulungan, no? At hindi pa kaya tayo naman tayo ng mga sambayan ng Pilipino ay patuloy, no, na nakaantabay, patuloy na nag-aaral, patuloy na iniintindi at patuloy na umaasa, no, na sana ay mabigyang linaw kung ano man yung mga question sa ating mga isipan, mabigyan ng kalinawan, no, at mabigyan din ng pagkakataon madepensahan ng kanyang sarili, no, si Vice President Sara Duterte. No, ganoon naman po yun eh. No, kaso kung matatrial by publicity ka, mahirap din yun. Mamaya kung biglang i-dismiss na itong impeachment court, kung ako si VP Sara, parang na-deprive din ako, no, sa karapatan ko na linisin yung aking pangalan against doon po sa mga paratang dahil for how many months laman ng telebisyon, ng radyo, tabloid, ng newspaper, ng social media ang aking pangalan, at naging tampulan ng mga memes, tawanan, no? At sa tingin ko ay ito yung pagkakataon para linawin ni VP Sara yung kanyang pangalan, linisin ang kanyang pangalan, no? Kaya para sa akin, opinion ko rin lang naman to, no, na bigyan natin siya ng pagkakataon at ipakita niya, no, yung mga dokumento para bilang patunay, ano, at pasinungalingan yung pong mga ipinaparatang po sa kanya. Siyempre, lagi nating tandaan ang prosecution po, yung mga nagpila po ng articles of impeachment, ang burden of proof po ay nasa kanila. Ibig sabihin, sila ay magpipresenta, no, na mga pruweba para madiin, no, ang nasasakdal, who is the Vice President of the Philippines, the person of Vice President Sara Duterte. Ganun yun, no? At magiging jury judge, no? Ito pong 24 na senador, including hindi naman yata kasamang presiding doon. So yung 23 na senator na magiging jury judge, no, sa impeachment trial. So para dun sa mga wala pang isip noon, no, at o kaya hindi pa naabutan ng mga impeachment trial nila President Joseph Ejercito Estrada at ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona, no, ito yung pagkakataon, lalo na yung mga nag-aaral ng law, no, ito yung magandang pagkakataon para, di ba, matuto tayo, mabigyan ng linaw, no, kasi nung unang kay Joseph Estrada, ang posisyon niya po ay presidente. Pangalawang impeachment trial kay Renato Corona, ang impeachment po ay para sa Chief Justice. So nakikita nyo ba yung ano? So ngayon naman ang impeachment trial ay against the Vice President of the Philippines. So maraming learnings, no, maraming interpretation, at nakikita naman natin na kasi ito yung essence ng demokrasya eh. 'Di ba? Makikita nyo iba-iba yung interpretasyon nila, yung analysis po nila, pwedeng magkaroon ng technicalities, mga meaning ng salita. Pero ang isa dito, no, dapat tapusin na po ito. Dahil kailangan swift ang pagbibigay ng justice. Hindi naman natin sinasabi, pag sinabing swift na pagbibigay ng justice, ay agad na sinasabi na mapatunayang nagkasala, no? Dahil justice din naman kung ikaw ay mapatunayang walang sala.
Basta yan pong pag-render ng justice ay based po, no, sa mga facts, no, presented sa court, which is the impeachment court. Diba? Ganun lang naman yun. Kaya tayo, manood tayo, no? Matuto tayo makialam sa ating bansa. At syempre, habang tayo rin naman, yung mga ordinaryong mamamayan, ordinaryong Pilipino, tuloy-tuloy ang buhay. Di ba, Det? Itong si Det, kahit nasa airport, nagtatrabaho. Ganyan talaga. Mahirap magkaroon ng backlog, di ba? At least kapag nagtatrabaho, nag-RNR, rest and recreation, wala nang tatawag-tawag. At libre na. So sinasabi ko, no, araw-araw tayo po ay nakikibaka. Araw-araw tayo po ay may mga kailangan gawin, para, alam nyo na yun, para tayo ay makatawid sa pang-araw-araw na pangangailangan. Siguro yung ibang Pilipino, iba sa atin, yung mga tagapakinig, sasabihin, ano may pinag-uusapan dyan? No? Ano ba ang may tutulong yan sa akin? No? Malaki po ang pakialam po natin, malaki po ang impact niyan sa atin as a nation. No? Minsan, wag din tayo masyadong makasarili, mga kababayan. Alam naman natin na naghihirap tayong lahat. Pero sa mga usaping ganito, dapat tayo po ay nakikinig, nag-aaral, at nagpapalitan ng kuro-kuro. Basta huwag kayo mag-aaway, no? Huwag ganun. At sana, at we're hoping also, no, na manaig kung ano man yung dapat manaig, kung ano yung katotohanan sa likod ng mga yan. At ang pinag-uusapan syempre dito ay yung pong sinasabi nilang mga na yan, sa fund, nasa dulo ng dila ko. Nag-cloudy na naman ako, no? Niisip ko, mga kapaborito, letter C yun. Iba yung pumapasok sa utak ko Confidential. Kayo talaga. Sensya na, tao lang. Confidential fund, no? At ilan dyan naman ay yung pong gastos di umano, no, sa maayos na paggastos ng pondo sa DepEd at ng Office of the Vice President. Kaya gusto rin natin malinawan, kapag hindi kasi matuloy yan, may iwan tayo sa dilim, no? Puro haka-haka, kuro-kuro lang kung ano yung marinig, mapanood natin sa social media. Ayun na lang yung pwede nating paniwalaan. Kaya para sa akin, mas mabuti kung mabigyan na ng linaw once and for all ni VP Sara Duterte. Ito yung tinatawag nilang due process. Ito yung tamang proseso. Dahil si VP Sara isang mataas na opisyal ng ating bansa. She is the Vice President, di ba? And the only way to oust her from her position is through an impeachment trial. So, dapat manaig na yan, no? At mapatunayan kung ano man yung mga kailangan patunayan dyan. Para ang sambayan ng Pilipino ay maliwanagan din, no? At meron tayong matutunan once again, no, sa ganito mga kaganapan. Para magsilbing lesson, di ba? At once and for all, linawin na ba? Kailangan bang linawin yung kung ano ba yung confidential fund na yan? Kung kinakailangang i-declare ba ng Supreme Court, no, na yan pa ay unconstitutional? Kasi dati, if I remember it correctly, yung mga tinatawag nilang pork barrel fund at na di maglaon ay ginawang Countrywide Development Fund o CDF ay tinawag pong unconstitutional ng Supreme Court. Kaya yan ay tuluyang tinanggal sa mga pondo ng mga opisyal ng gobyerno. Pero syempre may mga may mga gray areas naman sa batas, no, na nasisilip. Magagaling ang ating magagaling. So kaya tayo sa media, tayong sambayanan, manatili po tayong nakatutok.
at imulat yung ating mga mata sa mga kaganapan at katotohanan dito sa ating bayan, di ba? Kaya it matters. Kaya wag nating sasabihin na ano ba ang pakinabang ko dyan. Hindi naman kasi sa lahat ng bagay, mga kapaborito, dapat meron kang pakinabang, no? O meron kang mapapakinabangan mula doon sa mga nangyayari. Kasi alam mo man o hindi, no? Dahil yung future natin, sa tingin ko o hindi, magre-rely po sa mga kaganapan ngayon. Alam naman natin na isa, no, sa nakikitang contender para sa pagkapangulo sa 2028, ito ay syempre base na rin po, no, sa mga naririnig na papanood natin. Ang isa sa mga contender para sa presidential election sa 2028 ay si VP Sara Duterte. At ang isa pa na contender dyan na nakikita-kita po natin, based sa mga actions, no, programs, statements, ay si House Speaker Ferdinand Romualdez. At may mga emerging personalities pa dyan sa national, dahil maraming nagsasabi pwede rin si Senator Raffy Tulfo. Tapos itong nagdaang eleksyon dahil naging malakas, no, at naging tila milagro yung pag-akyat ni Senator Bam Aquino at ni Senator Kiko Pangilinan sa number 2 and number 5 spot respectively sa nagdaang senatorial elections sa local and national election nung Mayo. Baka pwede rin daw, no, na tumakbo itong si Senator Bam. At syempre hindi pa rin inaalis ng marami po sa atin, lalo yung mga kabataan, no, mga professional, yung kanila pong paniniwala na pwede ring bumalik, no, sa pagkandidato ng pagkapangulo si Naga City Mayor-elect former Vice President Leni Robredo. So titignan pa lang natin sa ngayon, napakarami na pong posibleng contender para sa pagkapangulo, di ba? So napakarami pa na pwede pong mangyari, mga kapaborito. Kasi ngayon kung mapatunayan, no, yung impeachment court at hindi na pwedeng tumakbo si VP Sara sa anumang posisyon sa gobyerno dahil ang magiging penalty po dyan ay perpetual disqualification kung siya po ay mapatunayan, no, sa impeachment court na ito na guilty, di ba? Kaya hindi siya pwedeng tumakbo. So kung ang oposisyon ay may mamimili sila kung sino. Dahil nag-number 1 senator sa nagdaang eleksyon nitong Mayo, si Senator Bongo, baka naman si Senator Bongo din, dahil malakas din ang kanyang recall at yung mga programa niya sa grassroots level, no, yung mga malasakit centers, mga ganyan. Makikita na natin sa 2028 siguro kung ano yung mga magiging galawan dyan. So ito, mga kapaborito, malaki ang epekto nito, ang impact nito sa ating mga pang-araw-araw na buhay, hindi lang sa ngayon, baka sa 2028 and beyond pa. And that concerns our children, our grandchildren, di ba? Kaya we have to exercise talaga, no, yung ating karapatan na bumoto, lumabas at bumoto, no, magparehistro. At mukhang natatabunan naman ngayon yung usapin ng SK at barangay elections sa December, no? No, syempre, wag kayong papakampante, ha? Yung ating mga SK chairman, SK councilman, barangay chairman at barangay councilman, no? Sa ngayon, status quo pa rin po yan. Tuloy na tuloy pa rin ang barangay at SK elections sa darating po na December nitong 2025. Yan po ang nakasaad po, no, sa atin pong batas, no? At nag-rule na rin po ang Supreme Court. Unless na may maipasang batas, pero kung ganito meron pong impeachment, looming impeachment trial sa Senado, mukhang baka maging malabo na po yan. Wala na pong oras at magre-resume na ang 20th Congress starting July 1, di po ba? Yun. So manatili tayong may alam. Makialam tayo. Hindi pwedeng passive ang Pinoy.
kailangan marunong tayong makialam. Sa mga ganitong bagay, sa ganitong mga issues, dapat pakialamera tayo. No? Dahil malaki ang at stake dito. Malaki ang nakataya, mga kapaborito. Isang buong nation yan. 'Di ba? At marami ang kakambal ng mga issue na ito eh. 'Di ba? At syempre sa kabila ng mga issue 'yan, andiyan pa rin syempre yung issue sa mga bilihin, issue sa kalusugan, no? At ang ating namang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ginagawa rin po ang lahat ng kanilang makakaya kasama ang buong gabinete ng Pangulo ng Bansa, at pinag-uusapan lahat ng programa, proyekto kung paano pa nila pagagandahin at magiging mabisa para sa taong bayan. Yun yung importante dyan. Sa kabila ng ingay dyan po sa Senado ngayon, kailangan patuloy din. Hindi hihinto ang pagbibigay ng serbisyo ng ating government, di ba? Ganun din sa mga local government units. Congratulations doon sa mga nanalong kandidato na uupo na sa July 1. Yung iba naman ay magpapaalam na dahil may mga nag-graduate, natapos yung kanilang termino, parang si 4th District Congressman Christopher Toff de Venecia. Congratulations at natapos niya yung kanyang 3rd term as the representative of the 4th District. At marami naman po siyang talagang itinaguyod at tumatak sa taong bayan. Isa na dyan yung sa creative industry at yung kanyang pagpupromote ng mga produkto gawa sa Distrito 4 ng Pangasinan. Yung kanyang Explore PD4. Isa yan sa kanyang mga brainchild. At syempre yung batas para sa creative industry. Kaya tayo po ay nagpapasalamat dahil tayo po ay dito sa radio, tayo ay membro ng creative industry. Tayo ay walang sawang magbibigay kulay sa bawat buhay ng mga Pilipino at sa mga taga-Pangasinan na nakikinig sa atin. Diba? Maraming salamat po sa inyo. At syempre, utang na loob natin ang ating pong programa sa inyo pong ating mga kapaborito, our avid listeners at yung mga nanonood nakatutok sa Facebook. Maraming salamat sa inyo. At syempre kami ay nandito dahil po sa inyo, di ba? Namimiss ko si Sir Tito Tamayo. Diba yan yung linya niya eh. Nandito kami dahil sa inyo, which is the embodiment. Yun yung purpose. Kaya gustong-gusto ko yung pag naririnig ko yun. Pag sinasabi ni Sir Tito Tamayo yan. Sana makasama pa natin si Sir Tito, pero syempre kailangan pagtuunan yung kanyang lakas, yung kanyang kalusugan. We miss you, Sir Tito Tamayo. Total Quality Talent TQT. Oras natin, alas 5:34 na ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano Reload. Makalipas po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ang tatay, dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay, dapat naintindihan ka. Ang tatay, dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo, dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Paligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. At kasama ko pa rin ang aking co-pilot sa technical control, walang iba kundi ang ating sound engineer, Dennis Palaganas. Good afternoon! Para dun sa mga kaka-tune in lang, mga late tuners, magandang hapon po sa inyo. At syempre, no, magkakaroon muli ng paggalaw ng presyo ng petroleum products. Bukas uli yan, 6 a.m., araw ng Martes. No? At lumalabas po na magkakaroon ng price increase. No? Lahat ng gasolina, diesel at kerosene. Yung gasolina po, ang tinatayang increase po niyan ay tataas ng 60 centavo kada litro.
Sa diesel naman ay 95 centavo kada litro ang itataas at kerosene 30 centavo kada litro ang itataas, no? So medyo malaki-laki yung price hike sa diesel. Kaya nung nakakita ako ng medyo mura-murang presyo ng gasolina, no, dyan sa may bandang Lingayen, nagpagasolina na tayo. Sayang din yun, ano? It can go a long way. Kapag nagpa-full tank kayo, yung 60 centavo or more, pwede ka makapaglakad na rin dyan siguro ng 2 kilometer. 2 kilometers. Makatipid din, ano? Pero syempre, maghigpit na lang din ang sinturon, no? Kung may mga nabibili kayo dati na hindi nyo naman talaga kailangan siguro ngayon dahil may price adjustment ulit, tataas ang presyo, maghigpit ng sinturon. Ganun lang naman tayo mga Pinoy, di ba? Sa pagbabudget, ganyan, no? Babalansehin mo lang. Kung may mga bagay na tumaas ang presyo, no, kaya check mo rin yung budget mo kung ano yung mga pwede mong tanggalin o kaya ay bawasan para hindi mabigat sa iyong babayarin, di ba? Kung sa kuryente, malaki ang konsumo sa kuryente, maganda dyan, magbawas-bawas din kayo sa mga appliance na gagamitin po ninyo. No, kapag sa ilaw naman, kung LED, maliit na masyado yung konsumo ng mga LED det, no? Tama. Kasi yung 3 watts na LED, liwawala No, unlike noong incandescent bulb, 100 watts. Yun ang sufficient amount of light na kailangan sa bahay. Kung ikakalat mo yung mga pin light o tig 15 watts, mga ganon. Pero ang mga malalaking kumain ng kuryente ay yung mga aircon, electric fan, television, no, plancha, rice cooker, diba? Minsan kasi may mga rice cooker kayo na sobrang laki, tapos dalawa lang kayo sa bahay. 1,000 watts yung malalaking yan. Pwede na kayong pag-aralan nyo kung bumili kayo ng good for 2 lang na rice cooker na 150 watts. Mas makakatipid kayo, di ba? Mga ganun ba? May mga scientific approach tayo kung minsan. Kaya kung may mga bagay-bagay din na dati nyong binibili, kagaya ng pagpunta sa mga pagbili ng mga junk food, fast food, diba? Bawasan natin ng konti para ma-augment yung pagtaas ng presyo ng ilang bilihin, diba? Okay, samantala, narito muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. Brigada Eskwela 2025, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Retailers Association nagbabala kontra sa 200 peso dagdag na sahod. 40% ng kabataang may HIV sa Quezon City, mga estudyante. Sa international news, Trump nagtalaga ng 2,000 National Guard sa LA o Los Angeles dahil sa marahas na protesta doon. At sa balitang pampalakasan, OKC nakabawi sa Game 2 ng NBA Finals laban sa Pacers sa score na 123-107. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Personal po na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagpapatuloy na paghahanda sa ilang elementary school sa Bulacan bilang bahagi ng Brigada Eskwela 2025 na may temang sama-sama para sa bayang bumabasa ngayong araw ng June 9, 2025. Kanya pong ininspeksyon ang isinasagawang repair ng mga bubong, bintana at pinto ng mga classrooms upang matiyak na ligtas at safe na gamitin sa pagbubukas ng klase ngayong taon. Sa June 16 na yan, ha? Tiningnan din ng Pangulo ang archival images na nagpapakita ng pagkasira dahil sa nagdaang bagyo, dahilan na binigyang diin ng Pangulo na kailangan ng rehabilitasyon sa nasabing pasilidad at disaster preparedness.
Ang Brigada Eskwela ay nagsimula ngayong June 9 hanggang June 13, 2025. Ayon pa kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., kailangan daw na makumpuni yung mga lumang gusali, mga paaralan. At kailangan pagandahin daw yung mga palikuran, yung mga comfort rooms, CR yan. At magkaroon ng tubig sa lahat ng mga paaralan sa bansa. Maski yung hand washing facilities, maganda po yun. Yan yung ilang mga bagay, no? At syempre nakita rin ng Pangulo yung mga Marcos type na building na dapat ay 20 to 30 years old lang ang itatagal, pero ngayon ginagamit pa rin daw, no? So ibig sabihin talagang matibay din. Yun yung lifespan daw ng mga classrooms na ginawa nung yung Marcos type na building, 20 to 30 years. O bumalik na, nag-ROI na. Kasi ngayon hindi na rin akma yung mga lumang gusali, no, sa panahon, dahil mababa pa yung mga Marcos type buildings noon dahil malamig pa naman ang panahon at wala pang screen yun dahil open yung vent nun sa taas, if I remember it correctly. Pero ngayon kailangan may screen yung mga bintana, di ba? Dapat ganun na. Maski yung mga pintuan dapat may screen na dahil yung mga estudyante 8 oras, 9 oras sila sa paaralan, na-expose sila sa mga diseases, no? Mga dala ng insekto tulad ng dengue fever. So, kaya yan, magandang pagtuunan yan ng DOH at ng DepEd na magtulong-tulong po para merong whole of government approach kontra sa mga diseases at sa pagpapanatili ng maayos na kalusugan ng mga estudyante, di ba? Samantala, nagbabala naman ang pinakamalaking grupo ng mga retailer sa bansa sa panukalang batas na magbibigay ng 200 peso na pagtaas ng sahod ng mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Ayon sa Philippine Retailers Association, maaari itong humantong sa sibakan sa trabaho lalo na sa mga maliliit na negosyo. O yung layoff yun, mawawala ng trabaho. Nagbabala rin si Claudio, no, ang PRA President, ito pong si Roberto Claudio, na ang dagdag sahod na ito ay lilikha ng mga problema sa loob ng mga kumpanya. Dahil din dito, sinusuportahan naman ng PRA ang panawagan na hayaan ang wage board ang magdesisyon ng taas sahod, hindi ang Kongreso. Kasi sa bawat region po meron silang tinatawag, meron tayong Regional Tripartite and Wages Board, no, yung RTWPB. Sila yung magtatakda kung ilan yung kaya na itaas po sa sahod sa minimum wage earners sa bawat rehiyon. Dito sa Region 1 nahuli na nga mataas sa Region 2 no? Region 2 saka Region 3, Pampanga malaki, Tarlac, Duga, saka Nueva Ecija. Kaya dito rin sa Region 1 sana pare-parehas lang naman ng presyo ng bilihin, di ba? Samantala sa atin naman pong balitang pangkalusugan, nakapagtala ang Quezon City ng 421 new cases ng HIV ngayong taon. 35% sa mga ito ay mga kabataan. Ayon sa Quezon City Health Department, ang datos ay mula January hanggang May 2025, kung saan mayroong 2.43% ng pagtaas mula sa 411 cases na iniulat sa kaparehong period noong 2024. Sa mga kaso ngayon, 149 individuals o 35% ay nasa pagitan ng edad 15 at 24, biruin nyo yun. At 40% nito ay mga mag-aaral, mga estudyante pa. Biruin nyo yun, no? Sabi ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, with the significant increase of cases among ages 15 to 24, we make sure that all of them are receiving the treatment they need in our city's social hygiene clinics. Biruin nyo, nag-i-engage na sila sa sexual intercourse, mga edad 15, no? That's about what? Third year high school, grade 9? Naku naman. At nagkakaroon na ng hawaan. So, kailangan magkaroon ng pagpapractice ng safe sex, no?
para maiwasan itong mga sexually transmitted diseases or infection. Samantala sa ating international news, nagtalaga na si US President Donald Trump ng 2,000 National Guard troops sa Los Angeles City para matugunan ang karahasan dulot ng mga protesta laban sa mga immigration enforcement raids. Yun yung ICE, yung ICE. Ayon sa White House, ito ay bahagi ng kampanya upang wakasan ang lawlessness. Ngunit ayon kay California Governor Gavin Newsom, ang pagde-deploy sa mga National Guard ay maaari pang magpainit sa tensyon dahil kaya umanong tugunan ng lokal na pamahalaan ang sitwasyon. Naganap ang utos matapos ang 2 araw na marahas na sagupaan sa pagitan ng mga demonstrator at federal agents ng Amerika kung saan gumamit ng tear gas at flash bomb grenades ang mga otoridad habang gumamit naman ng mga rallyista ng mga fireworks at mga bato. May mga sasakyan din na sinunog at mga kalsadang binarikadahan gamit ang shopping carts at sako na may lamang semento. Nabatid sa mga naunang araw ng protesta, nagsagawa ng malalaking immigration raids ang federal agents sa mga lugar sa high-profile workplace kung saan 82% dito ay mga Hispanic o Latino. Nagbabala naman ang Defense Secretary ng Amerika na kung lalala ang sitwasyon, maaring gumamit ang pamahalaan ng mga aktibong sundalo kabilang ang mga Marines sa Camp Pendleton. Samantala, umapila naman si Karen Bass Mayor ng LA para sa kapayapaan. Ngunit sinabi nitong ang karahasan ay may kapalit na pananagutan. Dagdag pa niya na bagamat karapatan ng malayang pagpapahayag, hindi nito kapalikat ang manggulo, manakit at manira ng mga ari-arian. Sa kabilang banda, ang pagde-deploy ng National Guard sa LA ay bihira at karaniwang ginagawa lamang sa panahon ng natural na kalamidad. Maalalang huling na-deploy ito noong 2020 kasunod ng pagpatay kay George Floyd. Samantala sa atin namang balitang pampalakasan, naitabla na ng Oklahoma City Thunder ang laban sa Indiana Pacers sa Game 2 ng NBA Finals sa score na 123-107. Si Shai Gilgeous-Alexander ang nanguna sa OKC kung saan nagtala ito ng 34 points, 8 assists at 5 rebounds. Mayroon din siyang nagawang 4 steals. Si Chet Holmgren at Jalen Williams ay nagpakitang gilas din na may 15 at 19 points. Habang si Tyrese Haliburton ng Pacers ay nahirapan sa unang bahagi ng laro at nagtapos lamang ng 17 points, 6 assists at 5 turnovers. Ang Thunder ay nagpakita ng matibay na depensa sa labang ito kung saan hindi binigyan ng pagkakataon ng Pacers na makabawi sa laro. Ang serye ay tabla na ngayon sa 1-1 at lilipat ang Game 3 sa Indianapolis sa Miyerkules. Tatahimik na naman Pilipinas. Kanina nasa bangko ko, ang daming nanonood sa cellphone. Di ba dati bawal lang naka-on ng cellphone sa bangko, Det? Ay, busy si Det. Det! Ayun. Ngayon pwede na mag-open ng cellphone. Diba? One time nga tayong dalawa dito. Malay mo, diba? Gadya ka! Man broadcast ka! Sa Sports Matter. Ito pa, may good news naman para dun sa mga tennis enthusiasts natin dyan. Nagkampiyon sa French Open si Spanish tennis star Carlos Alcaraz. Nalusutan nito ang world number 1 na si Jannik Sinner sa score na 4-6, 6-7, 6-4, 7-6 at 7-6. Wow! Umabot ng 5 oras at 30 minutes. Ito yata yung world record. 5 hours and 30 minutes. At 5-set tiebreaker ang laro para makamit ng 22 anyos na si Alcaraz ang kanyang ikalimang major title. Biruin mo, 22 years old lang. Ito na niya ang tinuturing na pangalawang pinakamatagal na Grand Slam final sa open air. At si Alcaraz din ang pang-anim na manlalaro na nakabangon sa 2 sets sa French Open. Ang Spanish tennis star ay siyang pinakabatang manlalaro na nagwagi ng 2 sunod na men's single titles sa Paris. Samantala sa
Women's tennis naman, nagkampiyon si American tennis star Coco Gauff sa French Open. Ito ay matapos na malusutan naman niya si world number 1 Aryna Sabalenka sa score na 6-7, 6-2, 6-4. Aba, nakatatlong set lang para makuha nito ang ikalawang career Grand Slam singles. Ang 21 anyos na si Gauff lamang ang unang American, kasunod ni Serena Williams noong 2015 ang nagwagi ng 2 beses sa French Open. Siya rin ang pinakabatang American na nagbuhat ng Suzanne Lenglen Cup, kasunod ni Serena Williams noong 2002. Sinabi nito na marami siyang pinagdaanan noong nabigo siya 3 taon na ang nakakalipas at ito ay mahalaga sa kanya. Naging emosyonal naman ang Belarusian player at halos hindi matanggap ang nasabing pagkatalo. Oo nga, nabasa ko to, no? Parang ang sabi ng number 1 seed na si Aryna Sabalenka, no, na parang dinownplay niya yung pagkapanalo nitong si pangalan nito, si Coco Gauff, no? Dahil siya daw ay parang sinasabi niya hindi siya nasa 100%, no, na fighting form. Dahil ang dami daw niyang na-commit na mistakes. Kaya nanalo si Coco Gauff. No? Medyo maasim yung pahayag na yan ng world seed number 1 sa women tennis. No? Kailangan pag ganyan, sports lang. Kailangan ipakita natin yung sportsmanship natin dyan. Diba? Para yung mga batang tennis player, they will look up to you at gayahin nila kung ano yung sineset mong example. Biruin mo both men and women number 1 players natalo, no, ng mga youngsters. 22 years old si Alcaraz, 22 years old si Gauff. At syempre, kakaunti lang ang enthusiast sa tennis, no. Pero pag napanood nyo naman yung mga tennis games, talagang exciting din, lalo kapag dun sa mga top players na. At syempre, we're looking forward din kay Alex Iyala, no? Ang Pinay tennis player na unti-unting nakikilala sa world of tennis dahil sa kanyang angking galing. Pero syempre, marami pang improvements na kailangan gawin si Iyala at kailangan mag-training, no? Kasi alam nyo, kapag sa world tennis, umiikot-ikot yung mga world players, tennis players. At pag-ikot-ikot po nila sa buong mundo, no, sa pag-contest, iba-iba po yung klima. No, doon sa pinaglalaruan, may summer, may winter, may snowy, may rainy. Tapos iba-iba rin po yung court, no? Merong grass like yung Wimbledon, merong clay. No? At itong Roland Garros, clay yata ito. Merong indoors, meron pang iba, di ba? Maraming klase. Iba-iba yung pero parang pinakamahirap yata yung Wimbledon. Yung grass ang gamit. Ito namang Roland Garros, isa rin yan sa mga coveted tennis tournament sa buong mundo. At syempre, tayo sa Pilipinas, kailangan na mag-develop ng mga athletes, no? Sabi nga ni Pangulo, pagtututukan nila yan. After nitong palarong pambansa, marami tayong nakitang potential athletes na talagang pwedeng pang national team at international competition. Dito naman sa atin sa Dagupan City, ang Dagupan City National High School, naparangalan din, ano? Hindi ko lang nakuha yung details, nakalimutan ko. Pero congratulations sa mga winners na taga Dagupan City National High School. Nakita ko, napadaan lang sa page ko Ayan po, oras natin ay 5:59 na po, no? Maya-maya lamang po ay magdarasal na rin po tayo ng ating Angelus. At alam natin, marami pong pagsubok sa buhay, pero kapit lang, ika nga. Huwag tayong bibitiw. No? Dasal tayo at maniwala, no? Na manatili tayong positibo sa outlook ng ating mga buhay, di ba? Ganun lang yun. Kung magpapaka-negative tayo, walang mangyayari sa atin. We'll always feel low. We'll always feel disappointed, frustrated. Mahirap yun.
Pero it's always good to, syempre, to vent your frustrations, ano. Normal lang yun. Mahirap din yung kinikim-kim yung frustrations, yung disappointments yun. You just choose the right people, no, who could lend an ear. Ganun lang. Syempre sa mga kaibigan, maraming salamat sa magulang ko, Mami Arlinda at si Daddy Norberto. Nagkita kami kanina. Advance Happy Father's Day sa inyo mga ama na nakikinig. Kailan ba? June 15? June 15, oh, Yaddet, Happy Father's Day yan. Kumpare ko yan. Magkumpare kami. Happy Father's Day, no? At syempre, let's celebrate the goodness of our Lord. Oras natin, 6:01. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano Reload. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la. Alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, Maunlad,